Tanaw na to kung sa isulod sa order sa inahan. Mahal ba yan? Diri mag-order ako ng mga Pinoy products. Uy, pero saan man mas mahal ang muli o Pilipinas para makakalit og ingon ani. Kain sa kaayo. Order ka bro. Wala ka akong bayranan. Kalimot naman yung sa akong order. Kada ko ulit kaayo. Balo ko pasaan ka ganina. Uy, ang saan eh. Kadaghan ba aning mga magasin, mga sahitong, sa manin, mga dyaryo. Kamang ko nag-order ani. Kamang ko nag-order ani, anong gitagaan ko aning mga kuan. Mga advertise sa mga supermarket. Pero mayo ko na, lingaw ko ba ako magtawa-tanaw yung mga nani ko, makita ni mo unsay mga barato ba. So okay po. Pero di ko mahilig magbasa-basa, magtawa-tanaw mga inaani. Ang ako lang mga kauban sa trabaho niya, makitanaw na ng pugog apil. So, thank you. So tanaw na to, unsay sulod sa akong order. Oh, di ba? Ang mga cheese it. Cheese it, dagko kayo. Mga cheese it. Oh, akong urishi. Diba? Tingnan na. So, ako pantit kanton. Oy. Ay. Ako, ito pa kung ba? Ito mga Nova. Ako, bukas ng Nova, na-order. So, ay, ang akong bagoong. Ganahan si Kuana ni, si Minimi. Oh, ala, man. Sabi, duha ka buo? Anong duha man ni ka buo? Naisa naman akong order. Ay, naunsa ba di ay? Itong tuyo. Tuyo na ako. Yun ka ng supaw. Uy, asa ka ang supaw? Uy, akong cyclist. Gusto, ganan ko itong nasa box na blue. Pero kaya wala na daw, sold out na. So, kanina lang. Address na daw blasta. Okay, Minimi. Ang stick uniya. Uniya, order. Tapos ako, bihon. Ano? Ito kami nasa kuan. Sulod. Sa kaya nino? Basi previous. Yun yan. Ado siya previous natin sa kuan. Okay. Akong mga fries. Mga kuan good na pang crispy chicken, may pang adobo. Salad. Kapuya na mo ito KFC. Ayan. Panitin. Wala biday siguro soup. So, nakabukan soup panitin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ganahan magod si Mili ni Ani. 10 kabuok. Kuan. Itong sardinas. Isa na kabuok sardinas. Dua kasi klase. Ayan. Ito pa nani. Panapaday akong iban. Wala. Duha? Anong duha? Duha ka buo? Anong duha man ka buo? Kasi previous. Muna siguro yung freebies atong kuan. Tingnan niya, maghatag man doon siya sa kuha ka ng mga giveaways. Dito ka pang last December.
Parang na siguro nagpadala. Mo siguro ni ito yung pangalan di. Wala gid ang shoe. Ay, kung saan mo? Lamantag ang syupaw ni Uy. Unta ang syupaw kay murag nag-crave jud ko ang syupaw. Gunting ay. Gunting. Uy, asa akong gunting uy. Ande. Ay, matag ang kuan ni. Ay. Ay, wala gid ay syupaw. Ako man din yung tinakurat. Pinakurat na ako na. Pinakurat. Wala gid ito syupaw. Wala ito syupaw. Di tanaw na ito ang bill. Ito ba? Ito barato ba? Uy. Akong bayaran. 87 euro 94 cent. Sumudagan og mga 88 euro. Isipon ni mo na pila na. Murag mga kuha na siguro ni mga 5,000 plus. Wala. Di ko tanaw na kung na ba syupaw kay wala may nag-order mo kung syupaw man wala may syupaw. Isa ka pinakurat, isa ka tuyo, 10 kalamansi, Hanley, Golden Beyond, cornstarch, cheese it, duha, 3 Nova, pansit canton, duha. Anong duha man ni? Duha gid yung gilista nga isa naman to kung kuan. Brown cracker, duha, standard ligo, stick o duha, adobo, skyflakes. Ano kidi ay? Pila di ay nakabuo sa pila ang kampansit kanton noodles isa na duha ka corn duha hala duha man di pila din ka kampansit ang previous na hindi hindi ka naman siguro niya ang previous ka nakabalo kanaan namin isa niya pansit kanton mga paano mga kuwan siguro niya ni mga mag-giveaway ito naman ang abot ano ka man ay adobo series adobo soy sauce adobo hala ulahi pa din ni extra sa man ni ribisco mga previous na siguro niya ni wala man ko kadawat atong December hala thank you mura to buslot ito ang atong unbox hello shots so naabot ang akong baby girl hello navigate din Shabshan Kukmal dahin dibling man siya Oh my God! okay siya ang order uy nice uy cool Kukmal Oh, you're so beautiful. so nice uy uy